Yo, what's up sa mga nag-aantay dyan, no? Sa ating restoration, ito na siya ngayon. Sa part 1, no, halos bulok-bulok na siya. Ngayon, naka-decals na, no? Bale, tinetesting ko rin siya na sa pagpasok. Okay naman siya. Smooth umanda. Na-absorb niya yung mga lubak. Halos parang nakamotor din. Yan. Bale, kulang pa siya ng parts. Bala ko rin palitan yung kulay ng mugs. Gawin sanang red. Tsaka yung toast, yung toast strap. Lagyan ng toast strap sa likod. Tsaka yung footboard, no, na acrylic. Para mas malinis tingnan. Yan. Sa mga gusto magpa-restore dyan, ha? Available ako. Every Sunday. Yan. Rizal area lang. Kontakin nyo lang yung page ko, no? Antayin nyo na lang yung part 5. Yo, ride safe.